Good morning mga boss, mga pre, og may buntag sa mga proud bisda, proud bisaya. Magtag business na takay murag diri sa comfortable. Just wanna share this video clip kay naay na curious. So the question is, boss pa share naman kung saan anong trabaho mo. Mao na ni ron. Anyway, jud ako ganahan nga mo share kung unsa akong trabaho kay basig ibash ko nga mao ra ni akong naabot, mao ra ni akong trabaho, but I consider siya tungod kay distance siya nga job, so maong gadugay ko ani nga industry. So to answer that question, pre, nasa BPO industry po tayo or call center, mga 6 to 7 years na po tayo nga nag-enjoy. Og ang naghatag rin akong kumpiyansa or nag-boss sa akong confidence is mao ang pictures nga naa sa boss nga naa akong parents, mga magpapa. Nga sila ang rason nga nahimo kong ambisyoso, nangandoy, hasta siya gipangandoy, ako nagpaabot, pero siya naaslain abot, di ba? Sakit. Anyway, transition na ita and I'm working somewhere in Taguig, Manila, Philippines. And this part of job, end of shift, so uwi na so diretso na sa locker. At ito po yung locker namin and featuring Boss Bill Mark na napakabait na supervisor. Before the mo ulit, just wanna share part of the facilities aside from the water closet na sila hand dryer and of course automatic lavatory faucet. At pababa naman may elevator po sila from 5th floor going to the ground floor at syempre kasama natin si paring Edsel at syempre si Ken. At sa paglabas naman ay bicycle parking. Oh, before ko muli, I would like to say thank you sa mga new followers or sa gusto pang mag-follow. Thank you so much guys. Ako dyan na siyang na-appreciate. So padayon lang yun Team Ambisyoso Proud Bisda. At sa mga gusto mag-apply ng call center, just comment below or on the comment sections and I'm more than happy to share tips for interview and game scenarios. So thank you so much guys for watching. And please follow mga boss, mga pre, storya karaya ni Buyax o Encantos Maestros nga mao mga kinakusgan natong mga maestorya sa Bago National High School. And please follow Cassandra J, Sir Sunny Kabalhog TV and syempre Dong MJ. Thank you so much guys for watching.